Domingo niya. Yan, maluto. Dumaan, iba dumaan. Sa tao. Pag-isip. Yan. Niloto? Sinta nagluto. Ano mo narang? Lemon pigtinda. Diba? Yes, ka ng tubig.
Open sawan. Yes, kaya. Kaya ka na tuloy. Ano na, may makot ka dyan. Parinda to. Makot ka? Makot ka? Paano man support ako sa may bag? Paano? Talon tayo, magmuna sa tayo. Mabinta to sa tayo. Bitan mo ba dyan ako? Oo, ipagka.
nagluto yan. Crossfire, crossfire. Hindi mo daban. Oo. Ah. Ano mo ano? Mag-retreat? Ha? Wala mag-retreat eh. Sabi na mga magamit mo na ako mo? Ano ka ito? Ano ka? Ikaw mo dun ikaw. Wala ka naman ako. Audio. Mag-subscribe na ako. Sinatakan mo bakit ako. Say. Ano? Mag-subscribe na ako. Pero ba nagsimula na na? Wala naman yan. Hindi lang pwede mag-retrieve. Ang debbi. Alabaw naman. Okay na. Umiyot ka tuloy, Bon. Nase, tubito. Brasil. Ako parang ka, ano? Ano, ang ralabagan? Mga sila. May pira. Wala na ka? Iyapin mo, Julin May. Habis kita iban, atau semua tangan dan tangan. Iba iban CGR. Oh, Jake. Gana na, idulog na. Alam mo, hindi na idulog na. Ayan, idulog na ko, babe. One. One. Alamat. Araw mo na. Hindi yan eh. Stop. Ano nga yun?
Kami nga, isa po yung ay ko. Wala taban na kalbal. Yan. Ayun na bago. Lang. Puta ka, dala man ka ano man. Tumuon. May kinagan mong ending ayos ka. Oh. Ano naman? Ano naman? Di ko lang magiging ano igalog ko mga kay ano kayo ko. Dito mo na ako ng ano. Yung mga may ano ba ka o lima din ang pag-15 ng pero dapat sang datos kayo nabuhay na 90 plus na Gatos na yun. may mabot sa yung ikoy. Para alang March. Sige na rin mo gal. Mga pala. Yung patok mo na yun. Di mo no! Dala mo na nga. Abo mo makajak pa. At tuwa. At tulo. Pakatlong. Abo na kang hayop magana. Let's play, bro. Na. Okay, baga na nga ka. Gibo na, gibo na. Kuya ni Perbol. Ang hayop. Para nag-ibugan. Oo, ito nga hayop ka. Ano po? Ano ay mag-ibo sa'yo? Ikaw na nag-ibo. Kalawang ka. Uy. Dito ay natagal na. Ano? Rar. Nabal. Turuan nga itaw yun. Sekiran. Yan ako. Wala, nandiyan ka kanto. Yung around 26. Date mo yung kong kabla, nalakon si Hindi Jake. naman ako kabaw. Ba, sabi ko lang sa rumah kong bala. Ito. Yan, ito video kay. Alam mo kung ito na password? Sige, po yan ang bagang password ni Boy. Hindi ko nga na. Utang password ko nga. Ito nga na. Ano na, hay. Kaya yan si Jay. 26. Password ko. Log na dito sa'yo. 26. Ano? Sa'yo. Kuya, di fireball. Rumalaw. 26. Password. Password. Ikaw ba na? Inta! Wala na kumakain. Wala na kumakain sa pagkadan ito. Dawa, bulok na ka. Ayaw na dito. Wala silong ko nag-doon. Ayaw pa yung meron sa muling. Dawa, bulok. Bakit may ano yun may panlabag ko tayo ni may Raquel. Ano man may bebo na para lang sa tayo.
Garo ko maganda din ko. Ayaw. Booking 2008. Sabi ko, ako short. Tao na bala. Lot, ayun naman, sige. Sino to? Kita na mo na siya. Punta kayo nga. Gawin ka na yung account mo. Wala naman yan, ang account ako dito naman. Ano yun na, yung buti. Kaya nga, gulong ko yun, kaya nga, abot mo. Yaw na ako. Maling mana sa, asira ko dyan. Orang gini ko dyan. Orang bilang kau tu, Amel. Ini program mana muka? Wow. Love na. Love na. Hindi na kiraray ba? Hindi na kiraray. Tawain na akong ano. Sumugin. Aro. Patupawan Hindi ko naman ayo. Marunong nga niya ako kulig. Kaya naman ikaw sa laban. Chapi. Kung ganun kumain pa to pa. Ano yung kinain? Ano nag-jiggle? Tangaloy ka ngayo. Kill, motherfucker. Malabot na ako. Ano yung kakaano? Ay, spin ko na siya. Ngayon, di-perforce nga niya. Hindi mo na pagkano. Nilimong mo ito. Zero? Charot eh. Charot ko yung wala na ito nanay ko pala. Ginano ko nga ni. Hindi kasi fireball. Room 26, password 28. 111 gabon, ay 1 gabon. Dito na. 26. 11 gabon. Ano yung ka? Utang ina yan. Minawa ba? Pakalong pato-pato. Nagigulo ka na ako. Lord team is coming. Don't panic. Baka na Jake. Ano yan. Turugin na ba natin yan? Ano niya kung na-organize na yung na Utang nga eh. utang nga, pwede mo ko score? Bago utang ano? Durog ang dali kita ba eh. Ito na ako. Ha? Ito na ako pagkata. Ito na ako pati na ako. Ulo. Yun na ba yun? Isuyaw na nga sa taas! Pero nakakawag ko sa nangayos ka. Payo ka sa akin! Abang! Yun na yun? Good next. Oh, dahil nag-pull si Master. Patay ka na! Sige na na. Uy, ayok na no. Ay! Utang ka! Magtanggal
dalawa yung kakampi. Hey! Ako si CJ! Sabi, bisa may pagaling. Una ko ba yan sa taas? Kaya mo yan, nice thing. Ang Latin Korea ini. Tutok ka, kalumagan. Tutok pa, tutok na. Dahil ang ulo ko sa kakalungo. Ito, dahil ang ulo siya. Magandang ka na kung ano. Iso, duwa, nagapar, ala ka dyan. Ala ka dyan, iso. Ala ka dyan. Hindi, nagkikik. Kasi, apel mo man sa nangayop ka. Ayun pala. Wala ka na. Bulok nga na, ano. Suwabangan sa kayo. Mga sa dahil ko one jump shot. Sige, Lee. Ala ka dyan, saksakin na yan. Ala ka dyan. Ala ka dyan. Ala ka dyan. Bobo, bobo, bobo. Para bawas kang hindi. Ayun na. Babawi ako. Putang mo ito, pira. Yo, bangers! Ayaw pa ba? Gawas yan, gawas. Hindi bumati. Bumati. Dengan natatamaan sa ayaw. Abang-abang ang kano ko ni Bon. Ay, aramangan ang mga ruko ko. Hello? Lord, stop. Alat! Alat, ito yung pagkada na nabubuhan ng Moscow. Ala ka dyan! Ay, ganda yan. Ala ka dyan! Ala ka dyan, Jack! Payong ka sa kuya! Payong ka sa kuya! Ito din na, go! Pisang buhay! Pati din na nga isinig ko, nabubuha-buha pa ang dalawa na ito. Inter ka ano, bubu ka. Inter parang ganyan, bubu ka. Pati din na nito, payo ba ni? Tingga si May. Sino mo ba nakawang ko? Mga siligyan sa taas, ala ka dyan. Doon na nga sa taas, set na yan. Anak ka nila yung saksakan. Puta hype yan. Uy! Sige, karawan mo. Sige, saksakan. Sige, Jay. Ito na naman. Nakakombo din. Ayan ka dyan. Natapos ka si Jay. Mutaya, nagpa-plan. Apel man sa nangayop. Mutaya ka ba? Hindi mo kaya maglawan ng patas. Nagpa-fly high, butterfly. Yung dito ano. What? Bubo. Pusang ina. Nakikiyo. Na, ano man yung... Kaya niyo pa ba? Pari match reward. Hindi na nga ni, bulok na nga ni, gamit mo. Bulok na talaga ang account mo. Bulok ka na, account mo. Nakabang buwa. Patay ka na sa akin, par. Patay. Isa tayo na ito. Patay ka na tuloy sa akin, par. Ay, sula pa nga, itong bagay ko. Mahulsit ka dyan, bandala ka.
pag tuloy na sa bahay. Isay, na ba? Likod, likod, likod! Ang din na ito. Bobo! Ito ko, Maestro 5! Pinatay mo, kaputan ko. Dos na ba kami? Dos. Yung dos, sinigay mo. Puta siya ibo. Ano ka ba? Bobo ka! Bobo! Buto ni Jig. Dua. Sige, nagpa-date. Ay, kung gusto mo mamatay ng sobra-sobra. Ah. Pila ka bang dyan? Yaw ka na sa taas. Day, plant. Hindi ko mabali. Karawan sa aywa ko na matatay sa. Garo mo sa para sa po. Let's go. Karawan dapat sa dal sa si Jason. Yaw din si Gio. Full chat ka sa akin. Slide. Bobo ka! Maluwag ang pala na. Higit mo na, ganda ng mga mo. Yung mga pita ka. Ikaw mo lang mag-vlog. Oy, ka doon! Yan na dyan. Nalaka dun ako dyan. Yan, sige, takta. Yan mo, basta ka, lolo. Pagkulat mo. Ala ka dyan pa! Nakabot ko ay. Tapos na. Daro pa. Rotroto naman o. Hindi, nakapamuhin, Vega. Rotroton. Sige. Palitan na. Yan lang kita. Ano na? Yun na dyan. Black Widow, be! Kumulat ka mo ang taga-kaakak. Upo si CJ, ba rin yan, si? Ako yun na. Hindi na kinariban. Ako yun na. Utang nga, yung pangito niya na. Oras din, pangan, water sa daw din palataon. Dawa sa ayin, bala, ating kanina. Sa bugang ko yan, ba, nagtatago yun sa box. Di mo ako mapapatayin sa iyo. Ilang center ay sinunod. Let's go. Bakit ba ako? Yoris pa kaya. Nagkakayaw. Wala ka dyan, kapag magbabaw. Bain. Dapatin na natin yan. Bulok ang balin na. Ayok ka! Ayok kang king ina ka! Bubo! Wala ka dyan! Sa'yo, nag-jing-jing-jing-jing-jing-jing. Takbo na yan! Takbo na!
Ano yung magaling ano? Date, bawas. Ano? Pagpunta ko nga yun. Tingnan mo, nagpagandaan ka rin karawat ka. Natalag banding mo, dyan magkaliban. Bukon mo nga. Tara ka dyan, ikudigde. Putang ina mo! Oy! Bagol na tulog na. Eh, mandami. Shit, ganda yung mandami. Kawawa nga yun na pag nagtago. Yung may rabiyan. Lumit dito. Sa'yo. Dito tanggol, pak, ako ba siya? Oo, palita daw dito. Pag kinala mo ng plan, may kawawan na to. Yung kamusta sa eh? Meron po Wala ba siya? Tangina mo! Ay puta, barap na. Ano naman siya kalabas? Nakahul siya. Yan, tatali niya, tatali tubusan. Ay, may granada pala na. Ayun. Sige pa. Diyan yan. Kumain na pala sa tayo. Sige mo siya tawag. Plat na. Sige mo siya to, mukhaan mo siya to. Harap daw ka. Di ba kayo mawipit mo ba? Reload. Gusto na. Nagsayang. Yung ganyan. Salamin. Ano na ba, di pa na? Salamin. Uy, di. Ano nga, ayun ka. Yung, tipisoy. Bakit, nakapas din. Darong is kurkungan sila. Uy! Akala. Sige! Bangag na yan! Bulok na ikika. Luwa-luwa ko na kayo. Ano kita? Aling ano? Tangina mo ka. Ay, di putang sa diring pa ako. Lola! Tangina mo! Ay, putak ko. 16 na sila, 17 na sila. Rabat! Anong kailangan mo na. So, ano nila?
Ang gano'n. Kasi po rin naman. Ito, pakat. Parehas ka ng mo. Sige, di naman na pala gulo ka ng gabi. May kuha ka, klan. Tago ka na ba dyan? May kampay mga dyan ka. Ano kaya? Ayaw ba ka sa headshot? Video ikaw, maprito ka. Matapermisin ako ganda. Ano na siya nakita? So, ano naman ito? Ano naman ito, Bol? Bako. So, Clan War na. Clan War kita si Jay. Jay, Clan War kita talo. Ay ba? Kaya ka si Jay, ito na naman na dyan. Sa kuminon, sana ako. Ako kung balin mo. Sinapo ko na lamang mo. Ay, puto. Sa baba. Sa ipag. Ay, puta. Ay. Nagpuhula ngayon. Batal sa naman. Kitang dua mo na. Hindi kita. Sabi may ilo dyan siya. Diba da? Ito dyan siya. Bomba na yan! Ikan na rin. Ha? Ikan. Bumo ka kaya mo kami. Kasi nagdulag. Wala. Clan War. Ano? Pasalo na nga i-play. Size na sa pagka. Ay. Clan War. Kaya nine, ano daw, ano ba, putang pasali mo. Wala. Smoke out, madami yung sister, smoke out. Dali nyo. Nakakasakan ka na mail. Kala. Kumaiptor mo, kumado. Turn, pa naman nakakot ko, turn. Sabi nakakot mo. Ako mo ba? Ang naman sa luwa to. At na to. To yan. Iyo. At na sa to. At na ko. At na po, 6 na po. At na. Ayoko. At na siya. Oh, start. Okay. Ayun, switch na. Out na sa war. Mahuli pa ito dyan din ako. Pero paano nawala sa nasuwas layer? Bubuha ngayok. Marami na kasi ang tanga mo, bossing.
Gio, hindi ko Gio. Magkano ka daw? Hindi man naman pa daw sa'yo mo. Puro, ba't pa kaya? Mas pera ba? Tapos mga ito sa anong Ronit. Si ano kay Meron lang do. Seto si businessman ano. Pinakapartner laki sa ano, gold. Gold. Puro pa siya likod tama ba? World record. Yun, ito ba ng world record? 100 meter. Yan o, record man ni Spain, 1 million meter. Or ano yung breathing English? Nung Korea, napadal mo niga, alam ka. Just call him nigga. He will be a close. Alam, ori, someone picking out. Hindi na lang. Ori, dyan sa inyo pa niya po sa inyo. Wala mo dyan. Yan, si Kate, paano? Yan pa niya sa inyo. Ayan. Motor. Kawat ko na yun. Sila dito sige pa. Kate pa ka na po. Pagmatay sa inyo, baby, na. Naman, ano yan, may pirak, di ba bagurang pirak? Siguro utay. Kasi ko yan, ay kulong, babayan yung kalator. Hindi mo naman ako ma... Ay, ilo. Kasal. Ito, auto, pakalangoy ka. Hindi, just ka pang bumbay. Ikaw, iya. Yan. Yan, yan. Itong box nga yun. Ano to, bro? Ano fruit niya? Rambo. Ano yun, doon? Ano yun, bibigyan mo? Baka nadalay ba ba? Inlay ba? Marag yun ang pa.
Dipikil ka makakuha. Lupas. Wait, meron ba natin? Anong kamot ito, Peg? Kung kapag hindi, kung pwede, you know? Dati yun. Puta, yung magkasamak na yung Ah, Max pala Nene. So, wait. Wait. ang pamarang. Max. Yo. They don't love you like. Wait. They don't love you like I love you. Makaharang mo lang kanan. Ano yun sa na... Parang lakon mo. Betul mo? Diba? Matter may kaya hindi sa pinakataas. Diba? Diba? Bumabang yan, there. Alam ko, yung pag saan ko yun eh. Above side. Hindi ka dyan madilag. Okay ka. Hindi mo garutot ako ka. Kung dito ka magamit, ako pa atyaran mo. Magalar, may tunog bulit si Boy.
Bukod ba? Yung message. Mag-visit ka rin kami bukod. Nabubuhay sa kanan ko. Tingnan ka na igro. Right. True. Ano mo, right? Ikaw man ay Eh, searchin mo blue. Blue. kumaglit ko. Searchin mo. Ano na, dapat. Yung blue. Yeah. Yun na ano yun, para sa Diyan pa lang din ang parang aragan. Wait. They don't love you like I love you. When they don't love you like I love you. When they don't love you like I love you. When they don't love you like I love you. When Nawala ka? Yo, nandiyan nawala mo may thing. Kasi pagkain niya. Kami wala pa nawala. Nalungan ninyo. Hindi nga kasi para. Yun, yan pa na daw. Yan na. Gusto ko, tumawa. Para dito. Sunay. Ano ka ba? Kilo ka sa brown. Yeah. Diba? Yeah. Hello. Stop.
Nunoy, ganito. Nag-ano? Nag-ano? Sinunoy. So, barangguloy. Alam ko, wala ba kang nga Pinala. yung sobrang, yung mga to, ano, lumahan sa may kababa. Ay, doon, may Bubo. So, pag gumawa na, ano, bakal, kapatan. Siya, magalusin yung may baba, sa may kulihan. Ano, siya, magalusin yung baba, ang pagkakas pala, magalusin. So, kung siya, magalusin, ang bas nun. Tapos, magalusin yung karo, magalusin siya. Sigat. Na ano po so, ano, papanito, so, na ano, Kasi. boy, Ikoy. Sa inyo na. yan, nakaisinda. Para dito. Dito mo to. Motor ako, mo na siya, bakit ko sa rin. Sa ano, Ginawa yung ano. ha? Buto. Babuan eh. Babuan na eh. Babuan. Ay, ay, Ito mo na ito. Mawara ka na. Pag in-edit mo din, mawara ka na. Lewan. Daling mo din. Ganun ka kayo. Kasi pa natin kay niya. Pwede naglaro ba din niya? Ayos ka. Yung mataro naman ayos. Ganun. Pang. Rumani ka sa ungay ka ta. Ayaw ba niya? Ayaw ba? Malapit na yun. Gari ka na naman. Ha? Hindi po din. Hindi po din. Saan ko? Saan na? Ubusan ko kayo ng ultimate ng racket. Manaman. Sino? Sino? Tanga, pinalag ko yung swipe ko. Kasi kung di na, pero dumugo na ko nga. Kaya mo mga swipe. Dumugo na. Nag-i-remit na. Ito. Sumaitong lang nga. Ito nga. Ito nga. Ito nga. Yung naguran. Yan. Integral ako ba yan? Oo. Ayan. Uy, naku. Kasi, wala yun ang maaari. Pag-iw. Yan! Iba ang nakuha sa moral. Yun na ito. Yan ang palagay. Wala ko. Yo, daw libre daw daw. Polio. Nabuhay. okay naman. Hindi mo kita. Ano ko, di mo nga. Ano ko, mo? Ah, may piso ka. Ano kayo nga yung ano? Ba't yung mga gasa mo?
buhat mo. Black. Roblox. Anong Roblox? Teacher mo, ang mukhang teacher Roblox. Ito mo kawat ko ako. Ato, open. Ganito ko naman ko. Matawan mo nga ni Ay. Yan. Demo. Saan? Mag-search black. Marunong ka. Kuya, ano black sa mga? Wala. Mas tanong ka. Tanong ka puli. Kasi ulit ko. Toxic. Toxic mo. Baka sa nakabigyo, ano pa? Karang ano ko na-level video. Ano ko? Iwan kita dyan. Ayan, 57. Ano? Sabi ang kapit. Sino pa kapigat ng mga? Sige. Alam ka natin. Nandun mo nga ni Nangangayin pa. Hanggang sa ang taga sa hindi na nagkakawa. Yo, taga sa grupo. Oh, dito ko na. Hanggang. Sino mo lalamutan mo? Kuya ni. Sino ba tugma? Tatlo.
Yeah. Why? Why? Tatay ko yan. Inchara. Inchara ya.
Yan, okay. Ito.
Initan mo na. Ang musika nga rin.
Kapila ka? Atod ka na? Dahil na ako. Mga gawin. Kahit ako mami. Natawag ka na ka. Naguran. Ay, naguran. Ayaw, hindi na ako naguran. Apa daw ko yung naguran? Kapag na. Kapag yan, naguran. Kapag na. Kahit hindi na ako natutunan sila to.
yung tayo. Uy. May mga pira. Open na to. Natas na. Ilan ka na, ay? Natas na. Ako ang panlo. Wala ka, Pino. Ngayon, mata mo. Wala ko. Balik mo na. Yung mga Na mag-piso. Sing-sing. dito ko makaon. Ano ba ito? Nalagay na, ikaw makakain na yan, guys. Ako na kayo. Ako lang, ito mo. Ano? Sige. Ano? Ikaw. Ikaw, makantos. Sige na. Yung boy hindi yun. Wala na boy kung nagda-download na video hindi yun. Nagdadang sa dami. Dami ka na din na dito. Hindi yun, Charles. Sabi ako totoo. Hindi, totality yun. Bayad ako sa nakado video. May ano lang, mayroon. Baka yun ang... Sa loob doon. Charles. Open ko na ko. Lawag Charles, sabi.
Dapat anong tumutuloy? Uy! Sana all! Uy! Sana all! Lupong gibinan. Uy! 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 Ay, pumati ka na luya ka dumuduloy. Wala. Nani mo ba? Di kita matulog. Ano ba? Mag-cellphone. Nalagyan ako. Wala. Ano ba? Pero ito din eh. One. Ah! Ay, putik naman ang daan ng mali talaga. So, ay, putik. Ah! Ako, nagululoy. Ngayon ka maka. Narayan ito mamaya. Laboy. Ah! Pwede mo Oh! Bariya. Ay, putik ka. Putik ka yan nga. Bobo. Bobo.
Ah! Sayang. Ikaw, anong gabi? Wala dyan. Basta. Okay, ako ano, kapag nangan ka? Nanti lang ako susuka ko dari mana Hindi. Ibang minap na din. Iya, open mainit. Ano gamitin mo, Kai? Open lang ah. Kaya mo nang kahit ko. Kumpi ka na yun. Kumpi ka na yun. Uy! Uy! Ay, pumunti ka! Kumpi, wag kita. Sige. Di ba na, Kai? Uy! Sumunod! Sumunod!
Ay, makulong. Oh, lalo ko na ako to, girl. Nalalitan. Hindi ko nakatuto. Ano? Ano ah? So, ano ba, George? Guys, kaya, sir, nagkano ba? Yan ka na mag-get dyan. Bye. Ano? Yung cocktail? Yung cocktail. Kasi mo din naman, dahil ang bumihan, ang pagkain. Pagkain, hindi na ako kuningan, pero ako nasasaktan ka. Tumawal kita. Nasasaktan ako, kahit siguro sa nabit. Kaya, Pink! Oh. Kaya nga. Yan, Agad na! Okay lang, mali. Ay, naka. Impact ko. Kaya, ay, balikan. Pipigil ko. Bumagsak! Ay, manaan. Ayan, ikaw mo napalitan. Saan mo ito? Ano? Dapat pa naman mo. Ayos ba?
Ako niya. Naulit ka naman. Sulat daw. Sige. I-order mo kayo. Ako naman hindi ako. Ito. Kaya ang box ito. Iya po. Gaston. Malaki. Lalaki. Oh, ano sumali? Puisi. Mabudoras. Tago. No. Ay, talagang ito ba? Bomba. Lugo. Aray. Ano ka na say? Maksutan. Pagkatan. Ako na Ah, lang. ginugulo ko. Diba, ika lang kayo minutes. Ha? Ika lang kayo minutes. So, ikaw pala. Hindi ako maglipat ka. Hindi ka na ako na dyan. Hindi. Uy, basta. Why? Oh, mag-cute ang doon. Okay na malali. So, ito ka continuous. Jersey, oo. Jersey, oo. Galaw. Ano ang protein? Ay, yun lang. Ano ang gusto? Ano? Tumakal. Bubu.
Wanita. Wanita kayo na yun. Wanita. Wanita. Oh. Oh, yeah, sing. Tumulong. Yung nagpusay. Boom. Ano yak? Kaya
Hindi na. Favorite. Wala. Balikan tayo. Pero, lakad yan. Lakad yan. Judy. Lakad yan. Lakad yan. Judy. Lakad yan. Lakad yan. Pakakain ko kasi ka. Why? Hindi ka naman upload kayo. Tingka pa. Nagkakawat lang. Kung pang ginagawa, madami nagkakawat lang. Ano po lang?
Bigla pa. Lugo, lugo. Oh, palma. That's the boy. That's the boy. That's the boy. That's the boy. Ganda. Ganda na nga eh, boy. Nasira ka. Ay, bakit ka? Easy. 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 Oh, ano What? Ang easy. Easy. Open naman. Ayun na, galit! Bubo ka! Numberan. Buwan! Buwan! Bakit ba ito? Buwan! Dito ba yung buti? Hindi, manyak. Ano siya wala? Okay, fine. Ay, ano na pangalan niya? Ano si Yukay, sabi ko. Yukay? Yukay sabi. Hindi, may kakawat. Minsan yung tanda na. Ano po? Si Yukay. Yukay. Uy. Para daw sabihin. Kung yung wala dito ba? Hindi mo na ng bolte. Ikaw ha. Sabi ako si Panot. Ano nga ito eh?
Gucci. Ano? Yan Oh, ang jackpot! jackpot ako. Kasi mo yung jackpot. Hoy, Ano yan? Wow. wala ko. Wi-Fi. Uy, siya na doon, magpanood. Huwag nang balik-balik. Jackpot yung kaya. Kahit gano'n ako buhay. Nakaharap ako gano'n. Wala maso. Yan ang Kailan baga mo niyang bili ka mailig? Ha? Kailan mo niyang kahit lata? Tawad. Ano? Basketball? Pailaw! Ay, basketball. Bowl. What basketball? Wala ka dati. Wag na. Ay, pinag-marami. Kita niyo mo yung saan? Oo. Yan, ang parang. Hanapan ako, winano ko yung viral. Bakal. Ano ito? May ang kasi itong word na ito. Pinagabigay. Wala, ito mo pa. Kami ito. Ano na? Yung maka... Ako nun itong ano boy. Nasa kurang din na pati. Ay, pinagbabakan. Pinagbabakan. Kaya mo, kaya mo. Okay. Ulo nitong ano. Baby. Oh, may jersey. Flat boy. Magamit ko sa'yo. Gusto na ako. Ano ito? Ayun sa tabus. Ano ka ba? Ako tuwa. Ito kayo. Sige daw, sige. Bukas yan, Tony.
Tulog pa kami dyan. Ano? Wait lang. Ay,
Sa negosyo. Okay, man. Ano. Sinaksa kayo. Kaya rin binahan sinaksa. Dahil. Ito makapos. Ito makapos. Boom, boom, bang. Oh, ito. So, meron kami. Sige yan. Ano mo? Pagkakangat mo. Lain. Yan daw. Uy, inalis na po eh. Ako. Sige.
Ako sino? Ano? Ang bom. Wala na kasi mo. Wala mo. Wala mo. Araw na. Yan ang gagamitin ko. Uy! No! Mami! Ay, boy, ay!
Nakaw na daw. Oras lang. Wala. Wala. Kaya, so, sabi. Okay? Sabi. So, bye. So, Yan. kasi kuya eh. Ano sabi? Sigurado. Ayos to. Mga buko, sa kamugal. Hindi mo. Sige, ako. Ang masarap. Ang tawag ni The Boy. Ano ka niya? Magbalik mo lang. Oh! Ikaw mo, Eden. Ikaw mo, ikaw. 58 lang ang bawas. Kaya mag-biscuit. Kasi boy, B. Sabi na lang, sabi. Sabi na daw. Sabi ka mo. Iya, dahil nano ko na yun. Review eh. Hindi ka kahit. Hindi ka. Ikaw na. Ako lang natin sa puro Jollibee. Ano sigo? Come on. Isa A. Mga lapis, sabi. Sabi na ka mo sa ano? Asin mo na yan. Asin mo na yan. Asin nyo na yan. Wala na, huwag dyan. Balas ka. Leave. Awit kaya. Awit kaya. Yan. Set down sa A. B.
Patay na yan. Yeah. Yan. Patay na yan. Ano ko Yung matangkay sa Mate. Sabi kita. Masay. Sabi kita. Yan sabi. Sa Ini. Nadahan. Paano? Yung may baka. Uy, just belong sa tagal na tagal na ito. Punta na sa taas. Yan yung rupin na. Kita na ibon. Yun na. Yun na, ano pa kita. Dali pa mo sana. Basta na kita. Yun. Basta na kita. Nice. Jaylon, parang duman. Hindi kami ako. Sabi ko sa'yo mo, Nagilis pa yan. Na. Baksakan tayo sa baksakan. Three. wala to, next karawi. Ang gamit kong kuha na sila.
Huwag magandang sa kanay.
ako kapag nice to. Kaya, Celebrate ko rin sa ngay pagkaon. Pag celebrate ka, pagdana na nga. kulo kasi sila ko yun. Dahil kung mo ginabat ka ng siyan, ang pagmamahal ay magkaisin. Tayo, tulog-tulog sa sabo ay nawalan tayo. Sasabihin ako ay nawalan tayo. Walang tayo. Walang tayo. Bago-bago po yan. Pero ako'y nasasaktan kahit na kaya nakatalong. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Walang tayo. Akala nila ako kahit lang sa'yo kayo. Ako lang ang nakaalam kung pwede rin kita utusan na ibigin mo rin ako ginawa ko niya. Dahil nakakandado man tayo na hanggang kahit lang ano ngayon magagawa ko. Uli, uli, Doon ko lang, be. Yung mag-ino. Kung pwede po nag-ino. Patala na kumain ako. Kasi, Naisip ko lang ang mga ibalik. ay, yun na yung isa. Sinelebrit pa rin siya sa lahat. Ayos pa rin sa akin. Ah, Siyempre, iwan. Ako yan. Ayaw, pagpatuloy mo. Ay, kriminal.
Nag-tip ka lang eh. Kasi tsaka na sa bahay ko medyo madumi at nakakasulaso. Wala ko sana mag-iis kasi tumatid ay hindi na ako maabot. Wala ako makinig sa trabaho. Ako po bahala sa kanila. Magpapahamak pa ako po. Sila sa sumatapos tayo. Wala po yung plan. Kurang kembali. Ano ba talaga, guys?
pagbutaan. Dito lang, para lang sa mga gogong mag-alilisa, ito sa ng mga ulo mo na ito, parang hindi nagbaraw sa lalaw mo, at nakakalaw ko wala. Ano? Okay na ba yun? Ano? Ano? Mga red balls, issue bakit, sumatay yung mga red balls. Ano? Ano? Diyan mo na eh. Lagyan mo naman sa dyan ninyo. Ano? Okay, lagyan mo naman dyan. Boy! May pera dyan. Wherever I see you, Wala sa listing. Ay, ito man. Uy, mag-5-5. Sabi ko ito mag-5. Sabi ko ito mag-5. Dito. Kalwagi, sarap na, masana. Sarap sakay. Oo, nasa Sarap sakay. Atara na yan sa ruggan yan, bilog-bilog. Yun na ito, boy. Para na yan, bilog-bilog lang ang boy. Alam to. Hindi ko lang badal. Yan. Para na yan sa bilog-bilog. Sakay. Kape. Lakadaan. Oh, iPhone! Bubuang nga. Lagod. Matay na sigang nulo. Igangat na ulo. Nado ka na ba ang ayok? Hindi, paangat na natama. Igangat na ulo. Eh, damang ano, pwede nung muna sa sayang ang oras. Payo. Wala, tapos na, nice. Ay, Sarpa. wala na ng ganita. Ilang ganita? Alam mo, Kinsing gaong. never. Kano kan? Tapos na ano? Tapos na kuwan. Oo. Ano? Yak. Industry? Anong rumbay? Uy. Kami na rin nakawalay. Sige, ganyan. Ang 40. Matala na nga. Iyok na, iglay. Mahirap na yan, pwede rin kong subukan sa kanya natin. Yung mga red boys sa isang yan, natapos lumalabas na sa kasalan, may pera na. Paano oras mo kayo pinay ko, yung mga isda, Yun na po. Reader. Ano? Hindi ako.
Uy, sige, wala favorite kong room. Sanang iisip. Ano? Makukumus ko. Ano? Hey! Ito na nga sa taas. Ito na ngayon. Yan. Sige. Ah, yeah. Wala po. Bumbuki boy. System. Bumbuka boy. Balikan mo pa kuya. Ba't yung balik? Ba't yung... Big, Eh, big. Kaya pula-pula sa mga kasbi. Ganun ba pula? Kaya parang pula-pula yun ang nagsusito. Pula-pula. Lalo na Para pre. iba na. Ano ba yan? Sabi yan, sabi yan. Yun nga to pre. Correction dito. Taas kami. Nandiyan kami. Ikibiyo. Grabe yun. Ito ay yung nakamo. Ay, napuli na. Nasay. Kayaw. Liw! Yiga ka naman po eh. Igan. Yiga. Ay, kaya lahat daw gusto Yiga. Ay, ikaw ba?
anak ka. Kumusta pa? Ikita ka mo. Hindi ko kasi masabi, hindi lang po ba at lang, hindi ko lang alam kung paano at dahil kasi paano ba tulog lang lang. Walang ko. Dapat pag-iingat. Yung nakukuha ng palit para rin. Ikaw. Yan ba? Sipon ba sa? Ikaw ba din sipon? Yan, yan. Bro, yan naman o. Yung Malabi. Pag-ibig na tayo. Yung masyadong si Patigan magaling. Sabi, all four. Hindi mo na, pinapag ng ka. Nagtulog, nag-wedding ka, hindi mo na sa tray. Yan. Yan ang tipisa dito. Boss ko na ang ano. May corporate. Ay, ba? Nasa pa sa tabi. Bigyan ng oras. Yan. Akam sa nakamu. Ano, tawag mo. Sabi ka buwan. Ay, ako. Sabi siya pa. Gulo-gulo ko. Ito. Yan sa ka. Diyos mo. You know, you could dance a bit. So, ngayon ako dito. Diyos at God. Yan. Ano na kasi ito na. Yan. Sige. Ay, kita ko.
Sabi, masat jaranan. Ito nagtigpa ko. Masat jaranan. Jaranan. Jijigan. Jaranan. Jaranan. Laon. Guys, Sakam. wala, Wala. Ano ba ulit? Natin yan lang. Set kami yan. Doon niya ako kasi daw niya pa ako. Di ba ako? Yun o, kita mo ano. So, rush. Sir, alam kita, Bigla. DJ na. Yun. Sa window. Window, boss. Ako dyan. Ilan na ako pa? No. Dad. Yun o! Naka-isay ka lang! Yan o! Machine! Yun o. Nandiyan ka lang! Jai. Yun o! Ay. Wala kang ay, boss. Yung pag-boy. Hindi ka naman isa na sa alam na ba dyan? B.O. Say, ngayon ko ang yun! Pero ka dyan! Eh, bakit pa dyan? Nandiyan na! Dali pa, alis na yun! Gadan! Gado kaya? Yan, dyan ka sa laptop. Madam, may snake. Sabi yan, may snake. Siguro, No! Sige. Ano ba? Likoy! Likod! Nandiyan yun. Nice one! Sige, yung mga na. Nakasit niya dito. Snake. Okay. Ate Gis? Yes. Kung naman. Naman? Out Naman. naman sa... Sige tayo to. At naman sa one. Sino sa to? Kaya sa one. 11. 1, 8. Magagaya, magandang duwa. Pero
Dali yung maka mo. Mag-sign ka mo. Uy, may NBA na pag Kawat mo. Ito ah. Anak, tadi mo pa yung pigahatid ng dumaan. Sa'yo. Saka nagkagya. Dahil di ko sa ato. Balo ko sa ato. Mas kaya ko sa dati yung 2019. Ngayon, may dati. Bakit po pinahingi siya ate sa mga pira? May deliver. Ano ang deliver? Pero ha? Dami. Makanyan kami. Marami na siya po dyan. Dahil naman na gusto ko. Ha? Dahil pa? Sige, pag-lito. Ito. Then. Ine, may nagabot sa'yo mo? Iya. Wala na. Iya, pero ang kwarta mo dyan? 380. Bakit? Ate, may tres. Oo, ate. Tama. Mama, nag-walk sa'yo mo muna ng tres. Yung para ka. Ano kayo, ikaw ako dyan, 200 na sana ako. Tapos, 50. May nakapagpupunta ko lang. Tapos, may day na ganito. Ay, ining day na ganito. Tapos, 100. Paharap ka na. Oo, nagpaharap. Ano dito niluto? Bajo ninyo dua? Ano ka bakal? Yung pinakal ko. Small? Not medium. Yan lang. Nene, isapot ka pa na ka nagbakal. Ha? Paano kaya? Kurang na ako bajo. Oo. Kurang na dyan bajo ninyo. Pag magayon dito, mga bakal lang. Ano may mga t-shirt. Bigapot ka ninyo nung nasa ka nagbakal. Mayaman. Mayaman daw siya naman. Garo chusay. Ayan, chusay. Garo ganda ko ba? Maro pa ka chusay. Ito pala, nakatulog siya.
ganun ka sabi. Nakatulog ka. Harap ka. Ikaw na saan nakasabot kung anong-ano. Dapat may ano, yung tayo mga magpupukot pa ka na. Oo. Para anak ko, duman sa yun sa buton. May mga muda ba ka duman? Baka ang ano ni Chucha, puro muda. Nakagat ka sa pilong. Pag-ini mo ka ba? Ano siya? Kung hindi na, ano siya, orang dia bataw. Buwan. AI. Sa charge lang. Kung mauulit sa pambayad ko, ha? Nasa dikdik pa dikdik. Kung Dikdik. niyo ako pa inintis, dahil mo pag-inan. Kasi ang wala na kasi yung birthday. Birthday ang tama. Kahit pa paano tapos. Pati sa amin. Okay. Pwede ko pala nasuot ko mga pangalan. Wala mo sa bulbin ba? Galing ko yun. Masa bago? Ayaw, diyan pala. Ano yan? Hindi na. Ay, sige. Magpapagkakit ito.
Kaya yung kanila.
Kuya mag-chat mo.
ate sa tubig. Ate, sa tubig. Pinakain mo? Meron, tubig mo. Dinarado ko. Nalutok mo na? Oh, bilis.
Hindi mo yung tirawad yun. Ano Oo, di kayo. Hindi ka na. Mga mamuta naman ng mga bata. Para pagkakulo naman hindi.
yun. Bro, si Steve Pira. Balot na kita. Baby. Bonus TV. Tinili. Yeah. Babe, hindi na, babe. Anong nilakay ko? Hindi na nabubukan ng W na, babe. Hindi ka na yun, no? Ano? Now, tinutulo na yun. Ngayon ka na yun. Yung mo masaksakan yun. Ano yun? Hindi na, babe. Ah, Sarap ako ta. Say ako. Hindi ka. Say. Big ka Hindi na, ako. babe. Hindi ako. Business yun. Or mura ko na ano ko mga. Wala na yung gusto mo yung mapipage ka. Wala na may magulad yung mga yun na di. Ay, Papilit eh. Yun na yun. wala na yung magulad ka na di yun. So, sa mga taong baga. Uy! Diyan kayo. Ay, hindi na hindi mo muna. Yung video, pwede na panawin yun. Yun, yun. Good na, listen ka.
Uy, hindi ka nga, hindi ka nang news eh. Uy! Bumit ka na lang, ito pa sa likod. Meet kaya sa'yo, hindi ka meet. Sabi mo nga, magkatid mo tinanong sa kuya. Ano na? Tuturuin ako sa match ko nga po. Bahit ba ako? Pero, alam ko kang di ba? Uy! Nagtaji. Hindi po pakalabang na ako mga iyo. Kaya yun, B yun. Ano hindi mo? Kaya akong B. Wala. Uy, puto mo. Wala, ito na yan. Muti pa yung mga eh. Yan sa sipo. Sige, yun tipo. Luto mo sa putik yun. Ay. Hindi kita eh. Parang lakas na eh. Gusto ko dyan. Sige. Kasi ko. Pagigit mo. Ay! Mas like fair. Hindi ko ako may step eh. Ay, yung mga tulsa lang kita. Ikaw yung mga yung dito. Magkayo. Bitang ka ng mga sarong pa yun, ito sa ulawak na yun. Ang TV. Uy! Dahil. Yeah. Ibigan, ikaw po ha. May bagyo. Busy mo yun. Nata. Toto. Nata. Ay, ko. Di ba nga, yun? Receiver ako sa payo. Sige. Sige, yun. Utang na yung Payo. natuwa ako doon sa camp nila. Wala nagiging ko. Nandiyan sa loob. Doon na. Allah! Nag-isturzuhan ko, ganyan naman. Hindi ka magiging gano'n kaya. Yan o. Sabi ako sabi.
Yo, yun, sige. Puta nga yun. Tulo, yun sa A. Hindi na nag-hire ko nga yun. Barawas. Ah! Puta nga yun. Uy. Yung video sabi. Uy! Puta na yun! Ano naman? Bayo! Ay, naman yun. Inayon na umiyak. Ano nga ba yung mga... Yo, sa ika, boss. Yung sabihin, yung sabihin yan sa... Yun yung sipor yun. Ano yun? Yung sa A, yung sa A. Puta ka nga, yung puta lang pala yan. Ang pilibay na yun. Baro, yan na yan na. Okay. Doon dyan sa rumak, sa A. Video. Tuloy sabihin. Bawas saan? Ay, sabi. Is front. Sabi ko, sabi.
Balik ka nga, Ginita. Eh, ano ako, eh. Uy, ito ni Coach. Utangin ko nga, ito na, hindi. Yeah, eh. Hindi ko sabihin. Ayun, gabit, gabit. Ayun, gabit. Ikaw sabi, yun. Ayun. Ito na. Utang mo sa pinangalas. Ayan. Sa ito nito, wow. Ito na kita mga ugabos. Diba? Kaya tayo mo ako. Ayun na pala na nga, ayun.
tingnan mo, tulog mo kami. Hindi tayo pumunta. Ibigay. Ay, di po pa kamain pa. Bros na, bros na din. Bros na, bros na. Tingnan mo para. Uy! Sorry. Tumatir. Tingnan mo ito na. Plan. Kilugan na. Hindi ka sa pa. Naglikod mo yun parang tigdiri. Tant na. Paano natin na? Sila na una ko na. Nagluwan. Sarap. Yun lang. Tingnan mo sa kit sa yan. Hindi magluwa. Yun. Uy, puta nga! Ayaw! Uy! Nag-release na ito ay makaya na doon. Dua. Supaya beliau ya. Wala. Ay, di po ka nag-ano nga, itignan ang buhay mo. Yan, yan. Nahulog. Ito sila na nakita ang buhay ka nga, ito. Kasama yun. Diba yun ini? Ay, putang. Pero utang ko dito. Water gun.
Ito din na inipo. Ayun, mabuti. Uy! Bayong pinagdaw. Ay, puta! Sige, nabi. Uy, naka-sticker pa na yun. Kadungan din yan. Uy, agad mo sa pa. Pero wala na talaga sila. Yan ang mga. Sasabi, yun ka. Yun ka. Mission success. Double win. Maganda ang tawagin. Zero. Natago pa na. Buka ka. Uy! Pwede ko naman kaya.
Ako, kaya kailan Iba tao. Ay, sorry! Ah. Hindi ka namin, kami daw kami, hindi ka namin kami. Uy! Walang yun po ng diktingan. Ay, bita eh. Ay, basta Roger. Sama. Wala na ako. Kaya iwan, iwan. Hindi ka naman. Hindi naman, hindi naman. Oh. Balik ko sa akin. Direkit mo naman sa mga. Alas. Yung mga kasay sa video yun, just doon. Ginamit talaga lang. Nadagdag ko niya ba, no? Nakadyak ko ba? Ano? Sige, walang batibit, walang batibit. Walang batibit, walang batibit. Salmin kaya kaya batibit. Barot na, barot na. Barot na, Rabik. Yung siya na barot na. Hindi yan. Hindi naman. Barot na. Umbi mo na kami, umbi mo na kami, umbi mo na kami. Umbi mo kami, umbi mo kami. Uy! Bubos si Kobek, namatay na siya. Baby. Rogi na to. Ikaw po, ganun, Mark. Maplanta ko, Mark. Robin ba? Ay, masakit. Wala kang ginarfrek. Nangarap ka sa akin. Ang inaiban, ang sakit na iban. Mulog mo. Ano, hindi ko lang manalo. Yan ang gana kami doon. Salamat.
Lion. Dog. Dog. Cats. Cats. Gulib. Gulib. Cats. Ang sakit na sa game na yan. Sige, ano ka rin, just like Jeremy. Cow. Ay, mo nga ito. Huwag na nga ito. Pagkakapot ng ano, kapulado. Ayun. What to? Kung ano, anahan. Kung ano, silikit. Hindi ka sinawag sa before. Ha? Sa before. Guys. Mga dyan ha. Sa before na. Ay, tangina! Runda, runda. Wala yun lang. Sa before. Hindi sa before lang. Dragon. Dragon. Mga twister pala po mga yun. Mga ito, gilapin Ay, salita. Gulat ka nga yun. Di ba ba? Ay! Table, 5. Pero kay. Di ba yung mga Punta na tambaban! ito mga pagkakabago na nga ito na mga Alim dum. Ay! Sunod. Or? Or? Ano po yung
Ano yun po? Babak na mga ito. Kasi ito no. The road that sings that song. Kumalaw. Ay, minutes yan siya ngayon. Say. Hoy, according daw magiging grades. Balik ka! Balik ka! Utang di pa nagdadlaw. Talk to see it so. So then we don't have so. Dollars. So, Open mo. Open sa to. Open na sa to. Then, Gawin ako yun ba? so, tapos, Tapos sa Yun yung puro kirilo. Open sa to. utang One to open. Start searching for song. No, no. Off the floor. Ay, hindi ko ng ballpen. Open, mga window. Do. 20. Try mo. Ano siya? Kaya na po. sa ano yan, sa tapos sa open. Open mo. Open. So, nag-room ka. Ano, tama ko.
Robin, grabe, biyak. Complete, complete set. Kompleto. Complete ang mga. The song. Ay, siguro nabubuan na. Kanwar, kanwar! Manual. Buha, di ka na! Oh, di ka na. Natawa ka eh. Ay, ako natawanan ako sa latest kuya. Ano ka na? Sakpan mo. Buwan. Matabi ng pisi ka. Makuna ka na ba yun sa anak? Hindi ko alam. O, kapag nahubi kong PC. Ako naman ka na magaling kayo. Bakit kayo? Ako na naman daw. Alam sa Buwan na may pisi ka. Ang ka sa ano? Wag na. ano yan? Awan eh. Ano ka naman sa wait? Sa ano? Ikaw, muya mag-vlog sa wait. Inso. Liran mo, muya mag-vlog Ano sa yan? wait. Ano yung Teka na po. Luna, di ka na ko. Ituto ka. Ano yun, ha? Ayun pa rin na ako. Hindi mo pa. Tingin mo kung sa panaw.
Sa lapit. Sniper, ah. 3 hours later. Ang buman. Yung mo, fucking magic. Pero okay. Sila. Gina, Gina! Pa! Siguro ako, no? Uy, magpasiguro kang mga pang-ano mo, pang-aksyon! Sinaban! Sinilaiban! Pak! Pak! Darurog na yan! Darurog na yan! Ay, ganda mga love sir. Saksakan! Bit kita, bit! Eh, water! Ayan, sipor! Sipor! Squad, saksakan na yan! Bukas na, bukas! Takbo na yan! Ay, putang naig ko ako. Hindi ako sila. Ayun ako. Putay mali ang pera! Bawal! Takbo! Boom! Release na! Release! Nabahan kami na kita! Dito siya ko! Boom! Siguro, manakay! Nagre-record! Olbi! Kaya may instruction! Pop! Instruction na ka! Yeah, siguro. Sige na ba kayo mo? Favorite ko yun eh. Wala ka na mo.
Tatay, dalagya wala. Kailangan! Ikaw ang pagkadalan. Ano ko na paro? Leave na kayo! Sila naman. Adli. Nagkira ng ano. Mga bukod, bakit kailan ka lang ganito? Sila daw. Nakalaban sa Wala nung nga, niya, ano? Hindi na kaya, ano ko, bura. Dahil na ko na nito, dapat yun. Paano maganda mo sa pa? Ako? Dadalhin mo yung Ano? Wala? Ano? Puro ko bueno.
Makano ka lang din, friend? Kanina ko siya ng alam na, nakainom ka na ba? BBA, BBA. Ako! Kasama ako! Okay. Ano mo si Facebook? Ay, ito eh. Wait lang. Utang ay! Wala, sasayo! Para sa maid! Grade! Ikaw dyan ka kaya magbilang. Grade sa grade. Tutuwa! Ay! Pwede ka na dyan! Ay, putak ka! Hindi na nga! Di ba na nga? Dahil ko ito Di ba say? Tulong? Okay daw po. Sabi, putak ka! Di ba sa bridge, ano? Mas pwede!
Kapatid sa break. Ito na! Oh, shit! Antay mo ba na? Ano yan? Uy, puta ka! Yung parang na... Kasi mag... Kung ano ba? Wala! Ay, puta ka! Wait! Dito pa yan! Alat! Puro atin gawin sa... Machine niya na yan. Ay, bigay. Ay, kanin. Bye now. Bye now. Okay, sumuko ka na. Di ba guys? Ah! Ah! Ako na sa A. Para sa mid. Para sa mid. Di ba? Ako na titipart. Dua! Oh! Putang ay! Yung dumaan lang. Ay. The vaccine side. Ano? Gawin mo na yan. Patay ka na insan.
Patay na to, 5 star. Patay na si isa. Ikaw. Medyo punta. Insan patay ako. Ito na, una na. Patay ka na. Insan. Sama-sama na yan sabi. Dikit na kayo. Hindi ka magpumpa. Patay ka na, insan. Set na yan, set na yan. Set na! Patay ka na, insan. Patay ka na, Oy, insan. mate. Ay, anak, sabi si Tabari. Yung sabi, yung sabi. Lumilit ka. Ah! Set na ako na. Ay, basta yaman. Okay. Patay ako, insan. Ah, Ano na yung sablay? papaya pa yan sa sabi. 64. Down to it. Don't tell about it. What's that? Patay ka, insan. Patay ka, insan. Ito sa baba. Patay ka, insan. Patay ka, insan. Layo. Ay, pa. Di ba, Amel? Paano mo kita sabi? Patay ka. Buko Ay, dito nakano. ka. Buko ka, insan. Ayup ka. Bitch na, bitch na! Uy, insan.
Mama Rizal. Dong. Sa Papa Rizal. Uy na. Anay Rizal. Sa kasinsan. Patay sila insan. Nagmamatay na di Bensan. Bubo ako insan. Uy ay. Piso. Ito, dapat ako pa shooting, ano, naman. Patay ako insan. Maring ko. Ayun. Tapos kinakuinsan. Nakapagpipil ko na ako insan. Babay na kayo, ano kayo? Nasa to. Ano nasa to? Sila. Alam ko. 64 na yung boss ko. Biyay pa ang tawag ka na. Hindi na staw. Hello, baby. Hoy! Nasa tayo mga insan. Ah! Ayun, malit ko. Tama, Ray, yan! Ikuta ko. Mahal! Alam mo yung lintang pay kayo. Mahal! So, Patal. malay ko dito. Puta kayahan! Sabat ko lahan eh. Ano ba? Ay, pinapalo! Ano pinapalo? Para matapos na ang gera nito. Ito na yung sipar. Kunin niya na. Uyong. Rush na dyan o. Rush na ka mo. Boom! Boom!
Isip na. Inip na. Mabubukit ka. Sarap ba? Sarap ba? Pero mo pa lang ka ng mga iba na. Kaya, magandang tao na. So, anak na. Three daw. Oh, yup. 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 Na. Mga sinagal. Bawal nilagal. Mga sinagal. Bawal nilagal. Bawal nilagal. Kung anak sinagal. Anak sinagal. Mga sinagal. Bawal nilagal. Yung anak sinagal. May dinadama. Bawal nilagal. May dinawang. Bawal nilagal. Sanay na eh. Yan na. Dapat ito. Magpapagod ako kaya hindi ko magagawa. Sige. Ay, dito na yun. Zero na. Sa tong training, na agad. Matulog. Sino? Oh! Oh! Pinabila ko nga! Ayaw! Pinabila ko! Ay, hindi pa kanya nga. Hindi ako na. Na yung isa, time na ata siya. Kasi ng A. Mga ganyan ba? Ganyan. Ganyan. Marulas ka mo. No. Bilang ako sa bilang ako. Hindi mo mo natulog na. Sarap siya na. Aray ko. Oo. Ikaw naman sa kumakain sila ba? Siya. Hirap. Yeah. Sa Harry. Sabi ka na no? Ah! Bawas na! Ginawan eh. Naikot na. Ay! Amatik. Thank you, Sam. Ikaw, Lord, give you much for taking it. Sige. Pag mo sa mo balik patay ka yan. Oh, wala si Jumbo. Yang ka lang pinito. No, si Jumbo. Ano na, naboy ako, no? Kasi mo ng balil ko. Balil ko doon. Kasi kayo. Kan. Ilang mo ko. Ako lang si
1 na naman ang score. Ganyan. Baka. Oh, so, Hindi ako magkano. bigyan tayo lahat! Ang dami sa A! Dua. Bina! Tama mo nga sa Nasa tulos! Yung book? Nasa tulos! Tago ka sa lahat, Dukan! Nakikigit ako, nagpapalit sa ulo. Pangalan, nilaya ako, nagpapalit. Tuko. Tuko. Night shot. Ako nang bala mo sa simulikan. Sabi lang. Sabi siya, nakakabay na lang. Nagsusulat ka. Naglarang na! Kumasaan? Oh, yung Ay! Parilin mo niya! likodan na yung kay Nickio. Buka nga. Yung baba. Pati Hindi yung na kapatid siya mo. ginagay. Ang posted! Tatrating mo na! Nak, panyak, arigato! Wala, LB! Nyak. Nyak. Ito. Wala nga, hindi nga. Ay! Saan to? Tap. Tap. Nagyap to. Kailan na? Kailan na? Tap. Tap. Nagyap to. Ang pati niyan? Basta mga tanga. Kulang. Ay! Pagkalulunod ka lang! Hindi ko na ako may nagbuha sa sige. Bubo siya. TikTok siya. Bubo. Ganyan na ka! Kamusta kayo? Uy!
Neon say. Ano yan? Hindi pala ko. Uy, si Puro. No. Si Puro. Hindi. Si Si Puro Luboy. Nabutan ka. Ah, Mariana, din pa lang. Nag-seven ka. Kapag naman ang expo ko, saan? Chicken boy. Chicken boy. Yan ang kita naman. Kita tumukla naman. Ay, hinaka mo. Mula sa play. Ako nagkala sa play. Upo. Upo. Oh, hindi ka nagtitukay! Logic pick? Hindi ka na pareho. Sa'yo ka naman. Diba? Hindi. Go. Okay, no. Magpasagot ako. Ano ba ito? Nakuha sa dito naman na isip lang po ay kung sa iyo. Ako ang nag-design. Magaling. Okay na lang. Wait. 55. Ay, so, bridge. Unique lang. Pulpot! Pili ka naman!
Sumukot man lang eh. So! Ginagawa! Uy, tulog!
Sige, Raj. Daog. Tulak ka! Wala sila na! Walang gano'n kahit. Ano naman? Ano naman? Ano ako? Ako na ko yung ano.
Bagay ka? Yan, ano sabi? Putang layo ko kayo. Salamat yan. Huwag ka basta. Bad boy. Di pa nakagtaro. Dili ba? Di David! Di David! Di David! Ano na? Mama na. Unang kalaban, daing ganahan, sana natayang. Oh! Hindi mo yan dyan, ayun yung boy. Ah, joke. Hindi ko kaya kuwan. Wala lang. Wala. Panalo na naman! Panalo! Ito naman! Mga medyo panalo na naman!
Genius sa mundo. Pagdad, Ano to? tatay mo yan. Kailan na pera nila? Yes, isa lang. Mapapanalo ka. Mapapanalo ka, isa na lang. Wala balik ka pa. Yung kanina. Daw na tunaw. Tunaw. Daw na duman yung oy. Yan ang dad. Minuto na ba yan? Las ka tayo mga insan! Tapusin mo yan! Tapusin ang mga pera nila. Ay! Nandyan na yan! Patayin nyo na yan! Pag dumalas sinasabi na siya ng hanggang. Yung ganyan sa baba. Tapusin nila ang laro! Ay, nagtitray. Pumunta po. Sulit Joy. Si Dua. Pero busuras mo. Bridge na. Nasa bridge. Kaya yung flow ini. Out na sa kabos. Out naman. Out na sa kabos. Out na sa gabos. Out na sa kabos. Out na sa gabos. Back zero na yan. Wala kang makakatalo sa karin. Pero nagbuhay. Sigo. Yan mo Bobo. Yan yung sigurang pa. Wala pa. Ulan pa. Wala pa. Dito nang nascam mo. Kasi umuulan pa. Kayang mga gago. Kevin na, bibigay. Yan pa. Bawal nga, bago. Bakit? Teka. Bagong 5
gana mo pupunta. Sana ang pagkamala. Kasi gana. Naubo mo na. Gana ka. Shit eh. Gana ka mo. Gana summa. Ako, yung kape-kape. Ang lang po, disisiti. Ay, ito doon. Shit. Hindi ka kay gana ka kay. Ano na po gusto mo ito? Ano ka na? Oo, nga nandito to. Pero kasi napupuy. Natulog ko pa mag-uwi. Gamit sa cellphone. Sa ano sa cellphone. Wala ko yun. Anak, umamit ka. Bakla ka raw. Hindi. Bakit ganun ang boses mo? Balang mo na. Budo. Mura. Patok na lang sa mga wala nito kapag tonight. Binuwas ko kayo. Wow. Iba na lang. Iba na siya. Pero maganda na ako naman sa Dembala. Di kahit daw ko sa ito. Tapos sumunod gusto ko pa. Ito ba? Ito ba? Ito po ba yun na? Oh, gusto. Dahil kaya pa yung ano, itong shit. Dito kasi lang gusto ko mo. Siya kapakotan mo. Pagkaya.
naman sa ayun lang. Ano ba sa ting? Oo. Sabi ba sa mga arato? Oh, kabrot. Oh, no. Nagpano sa ato, panoda. Ako na! Lukas, makulo mo yung ulang. Uy, dapat na naman ito. Nag-drop. Bamadang sabay sa kasi. Ba't nagdito ako, bamadang mo sa namin sa ay, hindi ko rin kung hindi po nagaling sa si Bato, hindi ko kaya mawala sa akin dahil wala akong pera, wala nang sito. Madami si Bato. Mami. Bukay yan. Mami. Ay, kayo yung mami. Kaya, wala ako. Ba't magatot ka? Wala ko lupan sa lap mo. Dito, lumabas ka na. At umusot ka dito. Para walang hinay. O doon, no? Kung ano, gusto mo, o doon, no? O, ibig sabihin, nangyayari ka to. Ano ka, daw? Pangulol, bakit dito? Dito, pangulol. Ano yung nasa yung kasi? Sabi mo pa ulod. Ay, hindi ko na wala. Uy, kung magawin ka na kung saan, magawin ka nila. Uy, pwede dito sa kuya. Wow, may sipot. Uy, nakaturn. Ang dalawang nailayon. Balong mo sa'yo. Kawasan ko. Balong mo, balong. Anong malikas dito? Ay, ay, ay! Ano yung garden mo? Ay, ay, ay! Go. Silpon mo. Balong mo sa'yo. Ay, ay, ay. Kasi. Oh. Ay, ay, ay. Thank you kayo. Andun pa kayo. Ulit, I love you. I love you. Ay, ay, ay. Patuloy ko lagi. Ay, Brad. Ay, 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 Brad.
Ulog na ba ng piso ba? Pati nagbabakbakan na kung gusto ba? Ay, ko lang tignan. Wala. Idiot yung si kayo. Ganun sa ganun sa porta mo kay. Ay, ay. Ganun na. Tama. Yes, ang gatos mo. Okay, Lord. Ang gusto ay food ko. Ay, ay. Lamig ko. Ay, padala sa'yo. Ay, po. Ay, ba? I believe you. I love you. Lakong huli. Pagpando ko na kasi. Nalakang talaga yung sawa. Lakong ko na. Hindi pa nasala ko yung. Hoy, try mo ito na. Yung palit sumasarakan pa dyan. Ano, nakalaka ka. Umalog, galaw ka. Sumalas ka mo kunuha. Makarigis na ako dyan. Kasotok! Makarigis ka na naman. Tumalik ka, tumayin kita. Umurma lang, mag-isi sa laga. Parero ah. May ba ako kahit? Oo yan, tama. Mag-isi sa laga, turmal. Parero. Pero walang pito sa bumang gawa na. Gusto ka sa ako sa puno. Tingaling ko, masyado naman. Pupunta sa wasay. Hindi ka na smile. Sige ba? Sige ba? Ay, no. Ano ko papa? Boss. Boss. Lungkot. Uy, bukas na mo. Uy, bakla na iniwan. Yan, may bukas-bukas yan. Pagkita. Nabigyan mo na kalitin. Yes ka. Ikaw ka. Hindi ka lapay ka. Lapay. Di ba? Gusto na ako yung Siro.
Kapulano, boss. Siya, boss ka. Dapat boss. Yung boss. Ano, boss? Walang kapay. Wala ko. Kasi, kasi meron ng pansin ako. Wala ko, sabi, nagtutok-tok, piano. Balik na ako! Wala ko yung lugar. Baka mga baby. Uy, master ko! Open na ako.
Sana all! Sana all! Sana all! Sana all! Uy, bakap!
Tapos, sama. Tulungan talaga. Hindi ka kaya. My back! Wow. My back! Ah! Boom! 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 Saksak! Sila naglakan! Naglakan mo doon? Di ka naglalakyan? You know what did you know? What did you say? Gagawa ko hindi ko maintindihan. Sige na. Mahal mo, magkaibigan ako. Wala tayo. Ikaw rin. Hello. Hello. Tapos nababol siya sa puti. Nababol. Wow! Wow! Black. Ang tuwag, black na ito. Black na mag-tuwag. Hindi nakalasan. Ay, ang lisa yung nag-ram. So pang diba yung kasalayan? Kuya Bebe, Kuya Bebe. Gano'n ako yung gabi. Mamamalo mo, yun o.
Malilang yan sa nagsinto. Malilang ang ito. Maluwi mo talaga. Ginapon. Yung ano namin na orange. Isang ka. Yung parang cool na ayaw mo. Ay, po, hindi na ako. Walit. Ano na siya naman? Look. Cool. Wow. Wow. Hindi na gusto nyo. Punta ayun o. Blue cool. Okay, yung black cool. Hindi na ako. Uy, pwede ka. Yan ang black pulo. Alay. See? Yan ang black pulo. Yan ang sa lalaki. Yan ang black pulo. Black pulo. Black pulo. Pati ba yung walang marami? Wow. Pati ba yung ulan? Ito. Hindi pa manaan. Hindi pa manaan. Ikaw lang ang pamanaan. Ang kulit ka. Ang ano, yan o. Yan o. Ikaw lang ang pamanaan. Anong kulay? Rainbow? Kulay ka. Meron dyan. Wow! Yan, orange naman. Ito, orange to. Yan, orange pa ganyan. Ikaw mga linda. Ikaw kulay na bakal. Ano talaga? Black. Kulay ka. Ay, blue pa yun. Ilang na lang ako. Wow. Ay, ikaw magkaibigan lang magkulinan, pero ako nawal lang tayo. Nasasaktan na ko kasi nawal lang sa amigo. Wow! Jump shot! Ooh, magaling ko. Magaling ko. Uy!
Ang tira. Akit pa? Mas gamit pa. Nalala mo yan daw, akit pa nagtuturo naman. Ate na namalay, instruction lang. Ano? Hindi mo akit pa, mga gamit lang. Nagturo. Adyaw. Hindi ka babakulit, ako gumamakaw. Ay, bata kita. Ito. Kasi ko yung mga balantara mo. Ay, mga tanang. Ang mga nakulong na nagtuturo saan. Ako, ako, kapag kayo, may mga na dumaan. Hindi. Sabi kay kuya. Iyo. Bakit naman? Yung ulo ha? Paano mo sa'yo mo? Iyo. Ano mo ka ng matter sa batang-tangan ka? Pressure na. Pag iyo, ano? Ang manang kita? Kay isang tumbuhan. Iyo! Ano ka? Siku ka na. Kuyo! Mga ikagapan sa'yo. Oh God. Oh, dilas. Oh, tegain. Ang grabe ako. Bumuka. Bumuka. Ano ba na? Ano ba? Di ba sir? Yung bunga. Bumuka na. Bumuka ka. Ultra na one. Ultra na one. Dito rin. Ako nakakarawa. Kaya kasi
Ano ka na? Lorong kalakal. Kalakal. Sama. Iya mo. Isang di ka na. Ano pa ba? Yaw? Buti Ah, kaya. ganun ka nga eh. Sinakalitan mo. Lahod eh. Popcorn. Nagbuhay ka ng popcorn. Ha? Ganun mo naman. Ang magaling mo. Ay, isa ka.
daw nakakasakit. So, ano kung parang tumatang niya to. Ito niyo. Ayun po. Na, ano ka lang eh. Malalaban natin po. Meron ano? Nakapag-lock po to. Pag naroto yan, no? Wala? Alam, wala na.
Pera? Perang kwarto. Bonyo. Open sa van. Sumagsat ka sa video. Pero sumunod mo na. Yeah. Pero, happy lang naman. Cheese. Kumusta lang? Garan dito. Garan dito. Ay, garan dito ulit. Garan dito. Anday! Hindi ko sa ano. Kulang pala. Si Jim. Ama. Dito. Kumbay. Lukay. Ako. Dito. Ilaw pate. Wala na. Wala kang bread sa board? Yan, dyan sa kampanya. Ano yun lang? Barinta? Ilaw ka. Ano mo sa kopya natin? Open man sabi sa ano. Kasi dahil. Baka yan dyan dahil sa may ano. Ang bahay niya. Binagyan ano? Ako. Ako na utak. Binagyan ako. Wala, mamang video lang.
TV. Oh, makati yun eh. Ano, open. Ay, marami na sinig. Kasi may run. Run. Kasi may run. Run. Topic na rin. Hindi ko pa nakakita. Paano run? Let's go. Parang nagmamay. Run. Para matanggalin ang tao. Nice. Hindi ko kailangan yan. Parang kailangan ko. Boy. Parang kapag yan. No.
Open sa ako. Mahal. So, lakay! Lakay ka na. Ano? Okay man din kita. Hindi naman dahil. Ewan ko. Ikaw na makawas. Hindi yun. Wala ka na. Di ba bibili mo mo? Kaya ka na. Wala, dito na akong discount, ha? So, yan. Ayan, tapos na. Wala. Nagsasamay si Kuya na wala. Dito, pala, bili kayo ka dito. Ay, dito na nga, mag-ready mo. Pero nga, yung mga dito, nagkasilagan, hindi ako nagkakalimutan. Nada ko pinangasin mo doon, nag-ilay. Hindi. Ang sulat ka sa'yo. Ano ko? Ano? Ibang piso, nag-ilay ko sa'yo. Paano? Hey! Gawin naman kaya! Gulo-gulo yun, no? Gulo-gulo. Hindi mo na ako takot. Makatapos ka ni Bray. Smiling kita. Dito joke. Ano ka pa naman? Diba yung okay? Masabay niya sa pagkakaan. Masabay niya sa pagkakaan. Dito.
Ikaw. Ah, Dahil ako sa ito, ako nagtulog. Boy. May parang bakit dito sa labo. yeah. May computer pala sa loob. Dahil matikim. Yeah. Woo! Si Boy, ano yung ma'am? Si Boy. Eh, ma, naglabas ito. Kaya ba? Hindi tayo na computer dito. May computer dito, hindi na. Hindi na. Yan naman. Ay, ito, iba ito. Kaya ako naman si Boy. Ano ba? Uy! Paano mo nila? Ay, paano na ako? Yung ano mo nila? Okay na, okay na. Ah! Wala sa kanila yan. Tres, 23. Ang nagtama. Dalawang naman. Kuya, gani ka na, boy. Si boy. Boy. Yan, yan. This 22. Maganda na. Boy. Boy. Ako ay Meron may pag-abiti namin. Meron dito dati meron What do you cooking? What do you cooking? Ah!
siya. Wala na dito. Wala din. May gayo ka. Ayun, ay manong tao. Ayun. Hindi ko. Okay. Mana Dave? Lingkod. Ito, puno mo dyan. Lingkod. Lingkod ko lang ang puno. Ito. Pero tingin mo yun. Kaya lugar ka mo yung Ano? ano mo yung panat master. Magalang ama. Manong master. Pag nagpapos ka kumay, talatak-latakot ka pa. Ba't yun mo nga ngayon pa ang booster? Bakit yun yung booster? Ha? Sound booster! Ano? Sound booster! Sidyo! Sabi ko yun ako kayo mo? Ako na ang dala. Kasi manggal ko tawag. San. Sound booster! Mister Garon. Ano? Bubong ka! Paalim ka pa mag-sound? Ah! Ano pala? Oo, mayroon pa! Doon, di mo, di man na sa... S.O. Ikaw ba ka? You and D. Right? You and D! And D! Magulo! Lat! Hindi! Never na po! Hindi na! Pero kung may pagkukuran. Paano? Mo. Sino ba ko? Ano? Sound. Marina! Januar! Ano? Lahat may bago may bago. Nataw ka! Ito. Hindi na laki mong tise. 21. Susi! 7 win 16 Ano lang. yan ba ito? Hindi mo kulit ako naman dyan. Makulit ka. Ano ba ito? Ano ba na kasunod mo? Bakit mas bibigyan mo pa yan? May ba daw? Ano pa may daw ito? Ano ba yung buka? Love mo, Dave! Ayun, Rom! Ayun, Rom! Uma, kayo muli ka ba? Ano yan? Totoo yun? Alam mo yun? Roblox! Roblox player na yun. Oo. Wala ba ganun yan? Yun. Ako ba ganun yun? Matagili. Oh. Tayo. Wala tayo.
ulam. Wala. Nahihiya ako dahil wala akong ulam. Nahihiya ako kasi walang ulam. Wala. Oh, manaw, araw pa to. Log na kumuday. Ano naman? Nahihiya ako kahit walang ulam. Hindi mo pwede mo. Dahil, kuya. Saan mo din na ako? Bigay. Ayun. Wait lang. Ay ko. Or, Naman. Dali lang, dali. oh, maday. Ako madali ako. Lad. Lad, kaya na lad. May maday. Lad. Lad, sa'yo. Wala, ano ko yung... Ah, masya. Maday. Ay, ano? Ako mo. Ano ka lang, sa'yo. Log na. Ako na eh, boy. Wow. Ano, Nasa taas. aman. Oh. Richard, Ano? water flood. One, one. Oh. Alam, dahil di mo naman alam. You know, flood play. Oh. Ano pa nga, sino ba na sumunod na lang? Let's start. Kaya lang, snipe. Bubuka mo sa may snipe ka ba? Hindi. What? What's going on? Kung kamay, nasa balik ko. Wala na. Kami. Kami. Ano sa ibang church ko? Bubuka kayo sa feeling. Ha? Di ba? Hindi na ako ready na hindi na. Ano, pag siguro mo ano, nasa kami doon, binigaw mo. Ano, ang wala? Tapos, hindi ka ba yun? Nasa ko yun. Kanya-kanya. Lumas kayo mga bukas. Wala na yung bangko. Sabi din. Ang tayo, di ko lang yan.
Pero hindi na kuya, balik mo. I get. Ate, init na. Gamay yung tayo. Not, pasiguro not. Nag-globo ta kapag nadaog. Pag nadaog pa ningon mo bubuka. Dito na ang pagtubo ka na Oh, bubuka mo. Kuri dobe. Dito na ang pagtubo ka na. Sige na, dagoto na bigat. Sige yan ni Kajipor. Yung video na, sabray. Bilang ano? Sagot. Okay. Patayin mo yan! Ano? Hindi naman yung pupa! Sige ka lang, ay. Parang, hahaha, sabi ni Mama, may adobo ko sa lamisa. Ang galing, dito talaga. Nahihiyak si Panot dahil walang ulam. Di lang natulog sa'yo ng bibig. Yung sinabi ka mo sa bibig? Pakay na yan. Ano? Yung sa bibig. Kuliktik. Bibi. You motherfuck! You motherfuck! You motherfuck! You motherfuck! You motherfuck! You motherfuck! Ikot, kita ni Panot. Pinakastay sa video! Paano? Pupunta na crush ko man ako. Kung ba ako nagbaliktad? Ano? Tayo ka na, no?
kuya. Ang ikabot ang CBD. Ikaw na. Buwan ba siya? Yosei! Nagpapagurahan ka, no? Pagurahan ka din. Pagkaroon na daw. Hey! Yosei! Yosei! Nagbe. Inaka mo! Legit, ito ka, liquid. Kape, siyempre. Maka! Yan. Ang dumano! Di ba? Eh! Panood din! Ganda, nakuntay sa siparas hindi ako. Dito kayo sa tabi ko. Kasi mahal kita. Kasi mahal naman. Dito ako sa bridge. Mahal. Yan naman sabi, mapay. You motherfuck! Yan is Sibo! You motherfuck! Or na lang ang ang boy. Yun tayo. Awan ka po kayo. Duambi. This one. Yan naman dyan, makuyang panot. Paano naman? Tubog ko ano? Kuya, na? O yan, nalinat ko mukha. Game. Yan, naman daw sa school mo. Uy, hindi daw ako. Hindi ba ako nagbubuhat? Aray ko nga siya. You got the vaccine, ako pa. Ano pa? Beyo, sa likod mo, be. Yan, dyan o. Last one. Yan, be, sabat ko na. Narinig ng kasi nun. Kasi rin sa'yo nun. Kasi sa'yo. Panot? Panot sa hili. Panot? Binagsagan ako. Bukog ko kaya. Hindi na ako. Hindi tayo muna. You motherfuck, eh, bakit? 160 nga yun. Baskulan na ng tibor. Yung sabi. Ito no. Susok na yung sabi ko. Yung sabi ba? Yung sabi. Rakanang pukal na Yay! Merry Christmas! Kanya-kanya kita, 8 kami, 8 kami. Okay, tingnan mo. Sino pag-iulit? Sa ibigaw na. Ano? Bago ba? Kapabuboy? Nasaan? Yan magpagana na iya. Iya. Dinako. Tama siya na nga. Makulog ng ano nga yun. Stone. Hoy, mga lodi! Ano? Yung madagpa! Yung madagpa! Ano? Sige. Ito na po. Duwa kami, Nick. Duwa kami. Huwag ka masyumira. Tapos ko nakanak ka. Pag-live ka na. Pag-live ka na. Kung nakanak ka na. Gusto mo matapog na kanak ka. Mag-live ka. Walpak. Hindi. Mga lodi, nandito pa ako sa aking alaala. Nawala sa aking mga baril. Ayun, be, bumuka. Walpak na naman ako. Hindi pa nga. Walpak na naman ako. Mga lodi. Nasba, mga lodi. Isa na lang yung sabi. Sa letra B. 92.
Oh, magbabakaan siya. Bilang sa ay. Oh, sa letter A. 90 na. Sige, matabat tayo mo, may matabat yan tayo mo. Oh, yan ang papa na. Sige, ano ka, ano? Oh, sa letter A. 25. Ubusin pa, no? Okay. Sa mga pupa. Okay. Ako may nagtigo ako kayo. Ibalik ko na kasi Tago kami, tago. Kung ang masunod, yung ayaw ka, hindi pa. Say. Ba't tabi ka nun? Hey! Hey! Tuloy na eh, nasa break. Buto mo yun. Puta, makulog na mga kupal. Mga kupal na nga, kupal pa. So, Yung ba nga, binali. lalang na yan, naglang. Ginaw. Tara naman. Sabi sabi. Bikin ano? Alvin, anot. Hindi ako. Kailangan natin i-back up puta. Puto sa mga kupal, oh. Ikaw magkala kupal. Natatago ka sa kupal. Ikaw yung kupal. Mahal yan eh. Puto, ready. Ay, 49. Yan. Sana pintuan. Boom! Nice one. Ay, kaya. Ibitin na. Alvin, alay. Sige, tignan ko. Alay! Ano? Ano? Ako ang pangako ng kalikasan. Ay, na-explain ka? Hoy, mga bumo mo! Basic. Sige ko, boss. Sabi ka, boss, be. Plan. Napil mo, matuloy ako. Kaya ako digdig. So, naka-explain ko lang sabi dyan, di ka mong buka. Hindi, wala sa naman sa akin. Hindi niya ako. Saan ko sa lahat? Malamit, ulmit. Bobo mo! Ito, ano na kasi nadadya ka pa. Kaniling ang pipi mo. Ay, si May. Ay, wala ka dyan. Matapit. Alay. Sige naman to. Kuya, wala sa matay, ma. Bagok pa ako. Ay, hindi ko. Kugado ko sa muli, ako nakamaplan. Ipintay ako. Yung wala pa. Napulong kami. Popcorn. Popcorn. Ano? Popcorn lang. Albe.
kita. Ay, doa pa, doa. Ay, tulo pa. Let's try. Dapat pa. Let's try. Dapat pa nga dito. Let's try. Parang gano'n siya. Parang gano'n. Oh. Sabi daw ka ng ikaw. Ba't tumakay na to? Di ba natuto? May coach. Balot. Coach. Wala, may galaw ko na ibig. Ano ba eh? Yan! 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 La la la! Olay! La la! Olay! Restre! Olay ako. Olay ko. Olay na kita. Di mo alam pakir. Oy! Bibili! What? Marinot! Clear ray na, clear ray! Ay, kumukulong na ka. Oy, ma! Clear Clear ray! Ay, tulungan! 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 Sa inyo na! Oh, yan! Dito, Grace! Duwa dyan! Duwa! Sige! Pino! Po! Patay na yan! Yan, sige ba? Uy, Yan! ikaw pa ba yan, nasa baray? Iyan o. Tago ka sana! Ang mas parang magic. Tago ka sana! Tulungan ito, Grace! Pero ka pa Alam yun. mo ito, ano? Ano gusto ka tayo? May mo pyramid ka na lang. Olbe! Olbay! Ba't hindi ako nag-zero? Teka mo, nag-zero. Piso. Maramot siya na kayo. Piso pa ka. Uy! Wala, Olbay! Boy. Tangina mo. Mobile lang ako. Hindi na din. Ano pa naman o? Yun na. Natyan ang game! Natyan! Dapat na ba nung... Boom! Bonay. Ako yan ang siko. Kita ka po, Jake. Dapat panot pa si Siko. Yung mga puto talaga. Ano yung siko? Kami na nakuha ito. Ito ay buwan. Kaya buwan. Ano nang di mo? Uy! Puta mo, hindi ko eh. Bili ka lang siguro mga ayip ka dos! Eh, pagri ko na ako mo. Bili na kami sabi. Olbe! No! Alam mo na. So, busy Ay, ko na kanini. pa. Uy! Di ba ito sa nasuduwa? Di pa kalan! Ano tayo pagkalang panot? Panot! Panot! Kiki! Wala tayo pagkala yung Diyos. Bubong panot na yun eh. Kita bubuk. Game no! Nasukot sa tao. Na, game na ito. Game na. Ay. Hey! Hey, kara muna. Dan na Brad! Lan! Uy, na, palihin na. Ano ba rin? Kupal!
palitan din po, kakanay. Gusto. Olay! Brad. Saan ako sa bridge? Ina, dito ako bridge. Kasi may ano. Yan ako. Gusto yung lagi. Yung nangaling, saan galing kita sa pinto? Upo ka. Pares lugudo. Hindi kita, hindi kita. Med! Olmed! Sorry, no. Ikaw din sa gilid. 9 minutes. Yung madapa. So, Yan o, 89 na, dyan o. Hindi ka, hindi ka. Pangaran mo, tumaba na. Likod ba, likod ba? Pinamang dito mo. 80, ano? 89. Lati na, be. Ikaw na. Sabi ko na po, ang planning, Nasaan? Sabi kita. Siguro na. Sabi ni Mama, meron ko sa plato na yan. Sabi ko sa plato na yan. Sabi ni Mama, may adobo sa lamisa. Lan. Ako doon, nagpapala ako sa delikado. Puta ka. Tubo ang halitan. Lapay ka na kayo. Off-road. Marutong ko mga ano, Ito na ang ating pagkakasama. wati-wati. Bila. Bye! Ibang fish me. You win before man. Sabi isa pa. Bakit to ba? Gawin mo yan. Walang ko 20 mo. Sa tres. Diba? Ay, DJ. Parang mo. Upo ka, sinod. Mahal na lang. Saan? Kamu dah. Kamu. Terus lupa panas. Kuya, sedih mo kayo sa sedih. Ay. Malas sila ba? Pinakawawa, be. Ano minutes ko iya? Teka lang ko na. May liginin boy. Salamat sa minutes eh. Yan yung tiniling ano. Dari likod mo. May kuldo. Ano yan? Ay, hindi Before? yan boy.
Iling na BOP, ay bibon. Bibon na no, bibon ilig. Yun o, live, yun live. Yan, yun live. Yan. Baka mo ako sa, ano, okay. Gusto. Jungle. So, ano din yan? Diba, no? Man ka din. Naggiling kibon, tulig diya, din mga diya. Diba, no? 93. Ginagalang diya. Ngayon, nag-ilig ka, boss. Ano yan? Mga kupal. Kaya hindi na po sa ngay. Yan ang mas mga nakakal. Anong planning ka ba? Iyaw, daw na iyaw. Dress ba? Hindi lang pili mag-kino. Inyari ka ng yaw dyan. Piling ko, ah. Aragon daw. Ano ka kain nahot? Pwede ka kain edik nahot. Wala ka edik nahot. Aragon daw. Ikaw man ako. No? Ay, tama din. Ron. Ano? Di na nga nagpayong ikapang. Nagapiko na. Ayun na pala kung kurang di ba po? Ano? Ano? Okay. Ano ba? Ako! Open sa wall. Nagpasok na, no? Yung work ka na to. Meron na din. Ito, lord mo.
Alata na nindo ako tulog kita. Ay, apat kita. Mati mistake. Nagkakalis ko ganun. Not, nagpasok not. Not. Yo! Not. Pinapasok ko ito not. Oh, 7 minutes na yun. Dahil no, ano lang siya? Ay, dahil lang siya. Pero kami. Dahil naman kaya. Good. Focus na nga ba yun? Saan ang sisig? Kamano ka? Alin? Sisig ito. Gamit na ibang sisig. Hindi, hindi ko makalwari. Pero ano pang ispin mo, boy? Sarap pa ispin mo. Sayang. Kung ako different ah. Kung wala siyang. Ay! Sige! Bawal. Ay, bawal. Bawal ka. Gayo. Ah, balik. Wow, patay ka. Ay, Out na!
ko yung mga talaga sa bangka. Gift lang. Uyo. Basta ka pa no. Uy, balot makarawang ka. Ngayon latak-utak ka. Gift lang dito. Ang sa to. Hindi ba na sipot pa ko? Gift. Ha? Balot. Baka maliwag ka ito. Hindi ko nang vlog. Hindi ko nang gawa. Ano dito? Baka doon. Yan mo. Hindi ako dito. Ang mga Niyo ko lang ito. Oh, no, ganito to. Ay, 50. Oh, 50. Ano lang. Yun ah. Nakalaman ka na ano. Demonstrasyon. Hindi mo kituglan. Saan nakabili ka kituglan? Huwag na giyo. Kailan? Ano lang? Oh. Kapatro.
Ay, mga bata. Ano ba ang pa? Ano ba ang pa? Four. Sige, hindi ka marinig. Wait, yan. Ay, oo. Sinabi kasi ka lang, wow, dua. Ililiya, iduluwa. Iduluwa ka. Iduluwa. Ako kung ay, Yun na naman. ano Ano naman? ba? Ano sabi? Hey, ikaw mong kami. Manis kami. Oh, no. Ano yung pibubuan? Oh, no. Ayun din. Ayun na ba na?
Wala ako magandang tulo, basta ba si Jay? Ako po si Jay. May bravo! Huwag na. Wala na, listado. Wait lang, wait. Wala na pangarap ang doon. Oo. Ako yun, wala. Ano, pwede yan ako. Sabi mo. Dahil iwa yan. Diba na ito po? Yan. Aray!
Dahil na kita na. Eh, na, Jay. Mawag ka na, Jay? Mawag ka na. Gusto ko nung gipunta. Anong gusto mo? Sabi ko, tapos eh, Hindi na nagbalikan tama. yun. Hindi na kamo dyan. Ano na, wala. Cellphone ni Kuya mo lang, Jay. Okay, ito.
Dalawa kita ban. Makaw na si Jay. Pwede isa lang. Sabi ako na. Amoy kalabaw. Yan. At na lang, sawan. At na sawan. Pero siya. One. Peace.
Bawal. Ilang bawal? Next day. Next one. Wala na, what? Ano ka pa? Open, bawal. Yung tigaya mo to. Ilan pa? Ito tayo, gift ko rin ba? Diba? Ito mo siya. Next one. Next one. Next one. Okay, ano? Wait. Malog rin. Makotog ka? Iman, to. Sino yung tawag nila si Gigi? Naku, Napa yung Lasag pa. Ayun na ako. Ayaw, dapat hindi kayo tapos. Malig na ako. Kasi, yung popcorn. Wait, evaluating the notes. ano kayo? Susunod sila. Nagurang ba? Maulan. Call mo to. Sige, ikaw. Hindi ka na kay. Ano ba na gusto mo kay? Walo. Luhan ba? Sabi mali. Sabi mali. Nagsi ko sila. Pikilig ng damuha na po. Maganda ng damuha na po. Sabi ng iba. Baka umahan. Yung sabi ng iba. Baka umahan. Putik na daw po.
November 27. Wala pa. Yung Ano pa, sorry. Pina! Pina! Ba, yun naman siya. Picture guys. Pupunta ron. Puta, may nasa So, she, another chick, Pera. yes. full tours na basta. Ito. Wala. Ito. Ulang,
lumambot siya.
Ano kaya sabi mo? Punta, tinapin.
Ano, i-return mo rin. Bakit gawin yung plastic wall? Kaysa nga sa Kentucky. Kaysa sa Kentucky, ate. Dapat titigil ng photo natin. Take ano sa bado. Dahil take out sa bado. Ano ito so nawawalan ko rin yun. So yun ang hiling ko. Kentucky. Pag-ubos sa lumugsa. Pero dahil na naiilig ko. Magtikit. Ay, mama. Ate, aram ko na kung bakalan mo. Maritig de. Maritig de. Mahalin at yung bandyo. Kaya bukaan. Dahil mo natapos mo. Kita na pag nag-drama din. Dahil mura mo pinagpag.
rin sa ano sa TV, kasi TV pa lang. Press conference. Iba din. Ako naman,
sabi ko, sabi ko, sabi ko, today, ate, ang pulot ba na? Sabi ko, so, ayun, thank you.